Nicole and Chris. Itago niyo na lang ako sa pangalang Ricky. Isa ako sa marami ninyong tambalanista mula dito sa Santa Rosa, Laguna. Sales clerk ako sa mall. I am single. Kakabreak ko lang kasi sa girlfriend ko for 4 years. Masaya naman na siya ngayon sa bago niyang boyfriend. Buntis na siya at maligaya ako para sa kanya. Naka-move on na din naman ako at handa ng umibig muli. Dito nagsamula ang kalituhan ko. Katrabaho ko si Feli. Mabait, kalog at higit sa lahat, napakasarap magluto. Di ba nga sabi, a way to a man's heart is through his stomach? Naniwala ako sa kasabihang, yan, nang matikman ko ang luto ni Feli. Yung luto niya, tinitingnan mo pa lang, alam mo nang masarap. Naamoy mo pa lang, busog ka na. At kapag kinain mo, the best talaga. Hindi mo tipigilan hanggang hindi nauubos. Ba't parang iba naisip ko? Parang iba din yung pagkaka-deliver mo. Bakit ganon? May something, may bahid eh. Bakit ganon? Huwag tayong magkaroon ng bahid, mga kabisyo. Pagkain ng pinag-uusapan, partner, Pagkain huwag ka naman nag-create talaga. ng ibang picture sa isip mo. Kasi naman yung pagkakadescribe ni Kuya, in fairness naman, no, parang, Pag masarap, hindi ko tatantanan. oo, di ba? di ba? Tinitingnan ko pa lang, alam ko nang masarap. Yan, ang di ba? luto ni Feli. Yan. She is older than I by 5 years. Pero para sa akin, age does not matter. Hindi ko naman ramdam ang age gap at gandun din naman siya. Madalas kaming magka-chat at magkabiruan. Ramdam ko na napapakilig ko siya and lately, sumeseryoso na ang mga usapan namin. Kaya lang, I am hesitating because she is a single mom. Issue sa akin yung pagkakaroon niya ng anak. Meron pang isang babaeng lumapit sa akin. Si Luisa. Dati ko siyang katrabaho. Matanda siya sa akin pero 3 years lang. Okay din siyang kausap, kaya lang, yung mga trip ko hindi niya gusto. Hindi niya masyadong type mag-hike, mag-nature tripping, at mag-outdoor activities. Marami kaming hindi pinagkapareho. Yung pangatlong inspirasyon ko naman ay si Mary. 10 taon ang tanda niya sa akin. Isang beses pa lang kaming nagkasama pero compatible kami sa halos lahat ng bagay. Maganda si Mary pero hindi suplada. Ang problema, nag-aalangan siya dahil sa age gap namin. Nahihirapan akong mamili, tambalan. Tingin niyo, sino sa kanilang tatlo ang dapat kong i-pursue? Sana po ay mabigyan niyo po ako ng advice. Ang inyong tambalanista, Ricky. Si Ricky na may pogi problems. Nakakainis. Mapapasana all ka na lang eh. Kaya no? nga eh. Parang ito nung panahon ng dekada 80, si Aida Silorno o si Faye. Correct. Ito ngayon si Feli, si Luisa o si Mary. Very 80s din ang mga names, no? Oo nga. Kasi siguro older nga sa'yo, ganyan. So anyways, sino sa kanilang tatlo, parang, ito lang ang masasabi namin, wala naman talagang taong perfect. Oo naman. Walang taong perfecto. So kung naghahanap ka ng taong perfecto, good luck sa'yo, friend. Ikaw nga hindi perfect Kaya nga. Baka choosy naman to. True. Ano ka? Wala ka bang ano? Wala ka bang kapintasan whatsoever? Kung meron, at sigurado naman kaming meron dahil ang perfection hindi po matatagpuan dito sa earth. Yan. Kung gusto mo, langit, punta ka na kaagad doon. Parang hindi ka pa naman excited pumunta doon, 'di ba? Pagdating mo doon, wala kang mapipintasan doon. Correct. Everything is just perfect. Yes, Ma-appreciate mo mga angels. True, 'di ba? Pero gusto mo na ba? Yan ang Magsabi ka tanong. lang. Magsabi ka lang, 'di ba? So, hindi walang babaeng perfect, walang lalaking perfect, walang taong perfect, no? So lahat ng tatlong babaeng binanggit mo, lahat sila merong sabit.
Lahat sila merong imperfections. Yes, may flaws. May flaws, which makes them human. Mm. At ikaw din, meron ka din ganon. So, sa tingin ko, ang dapat mo na lang piliin is yung kung sino yung nakakapagbigay sa'yo ng mas happiness. Kasi lahat sila merong may something na hindi okay. Pero, sino sa kanila yung kapag kakasama mo, parang ang gaan, parang ang bilis ng oras, 'di ba? Yung kasi Sarap nun. 'di ba? Kasi masyado kayo nag-i-enjoy, so parang feeling mo ang bilis ng oras pag kasama mo siya. Yung mga ganon, sino doon sa tatlo? Kasi yung description mo sa amin parang hindi naman kami makapag-decide para sa iyo unless bayaran mo kami, gagawa kami ng study. Yan. Para may Matinding bayad. analysis para Yan, sa'yo. diba? Makapag-decide ka lang ng tama, pero kung ganitong limitado yung oras natin, yan, tapos kwento lang ang hindi lahat. pa kami Tapos nag-aalmusal pareho. tama, wala ka namang padala. Para sa pang mga usapan na ganito. Hindi namin gagalingan sa madaling salita. Wala. Hindi talaga namin gagalingan ng pagbigay ng advice. So, yun lang. Sino sa kanila? Kasi hindi namin matansya eh. Correct. Ikaw kasi nakakakilala, Oo, ikaw yung nakakaramdam ng happiness kapag kasama mo sila. Correct. Kasi kumbaga, kung pipili kami naman yung magiging judgmental. Oo. Alam mo, i-judge namin isa-isa. Base lamang sa statement ba- mo na oo. very short. Correct, di ba? Ikaw yung makakaramdam nun, no? Minsan, may mga bagay na mahirap ipaliwanag, nararamdaman mo na lang kapag kasama mo yung tao na siya Tama. Diba? She's the one. Yes. He's the one. Ramdam ko sa sarili ko. Correct. Diba? Lahat hindi mo madidescribe. Basta para sa'yo masaya ka lang. Pero depende rin. May mga tao namang binabase yung pagrelasyon depende sa intensyon. Oo. Ano Diba? bang intensyon? Ano bang intensyon mo? May makasama ka ba sa bahay na gusto Magaling mo magluto? Yes, masarap magluto. Correct. O, Gusto mo yung hiker katulad mo? Yan. O kaya naman, sino sa kanila yung nakaangat-angat sa buhay, yung Correct. maraming ipon. Depende O, sa tama. intensyon mo. Maganda din yung ako. Kung halimbawa ako na lang papiliin, based on... Total, di ba? Nagtatanong ka din lang correct, naman. tama. Oo. Kung based on itong judgment natin, siguro doon ako na lang sa older sa'yo ng 10 years. Si Mary. Pwede. Magandang ano yan. Yun, Magandang point yan. Isang Bakit? beses pa lang Bakit? kaming nagkasama pero halos compatible na kami sa halos lahat ng bagay. Oo. Maganda si Mary at hindi suplada. Ang problema, nag-aalangan lang siya sa age gap namin. So, siya yung may pag-aalangan, hindi ikaw. Oo. 'Di ba? So nag-aalangan yon kasi syempre hindi mo pa naman siya pinopursue. Hindi mo pa naman siya kinakareer. So kumbaga parang hindi pa naman niya alam kung anong pwede mong i-offer. Correct. 'Di ba? Kung anong pwede mong ilatag, 'di Tama, ba? duda siya sa'yo. Oo, duda pa siya sa'yo kasi syempre, totoo naman ang may Malay mo marami siyang ibon, ikaw wala. correct, di ba? Duda talaga yun. Tama. Teka, Ano ba? mababawasan. Tas sinabi pa ng yaman. tambalan, Oo. intensyon. Intensyon pa ang Kasi may ganun sinabi, di Kaya ba? ka nakikipagrelasyon kasi may intention ka. May ganun tao at hindi Oo. natin masisisi. Correct. Iba-iba Diba? naman talaga eh. Di ba? Yes, Iba. yes. Kung gusto lang maging happy. Yung iba, may intention talaga sila maging angat-angat sa buhay. Iba, may Yes. intention sila ng stability. Yes. Whatever it is, di ba? Pero again, para sa akin, kung ako, ikaw mama, pili ka rin partner. Sige. Ako sa akin si Mary, yung mas matanda sa'yo by 10 years, na ang issue lang is, she has an issue with your age gap. So, parang feeling ko, kaya siya may issue sa age gap ninyo kasi nga, hindi mo pa nga nalalatag sa kanya kung ano yung pwede mong ma-offer. Kung halimbawa, maipakita mo sa kanya, i-pursue mo siya, tapos maipakita mo sa kanya na talagang, you're the one. Talagang, laglag panty ka, Koya, ganun. Tirik mata laglag panty sa kakiligan, sa kabaitan, at kung ano pa man, 'di ba? I don't think she will consider the age. Lalo na sa panahon ngayon na masyado na malawak na yung pag-unawa natin sa mga bagay-bagay. 'Di ba? Hindi na yung parang ano ba 'yan? Mas matanda sa kanya. O 'di ba? Parang kapag halimbawa ang isang babae, ang ginawa niya mas bata sa kanya, nung araw i-judge, 'di ba? Ay, gusto niya yung bata para ano? Nakakarami. Oo. Para pang matagalan. Oo. Abuti na magdamag, okay lang. Di ba? Kayang magpuyat. Yan, kayang yan. gumimik. Yes. Di ba? Kasi nga bata pa. Di ba? Eh, pagkagaya namin. Oh, di ba? Pagdating ng alas 8, talaga hindi mo na mapipigilan yung antok. Duling na duling na. Tsaka masandal ka lang, parang hindi ka na talaga babangon. Sabi ko, bakit ganun? Di ba? So,
Doon tayo sa bata. Doon oo. tayo sa bata, Yan, 'di ba? yan, So yan. yun yung parang feeling kong pwede mong ma-offer sa kanya na syempre bilang bata ka, hindi siya dapat na mag-worry about you being young kasi ang dami mong pwedeng, 'di ba, ibigay sa kanya, ganun. Tapos kunyari in terms naman of financial stability, syempre bata ka pa. Ang dami mo pang opportunities, ang dami Yes. pang pwedeng mangyari sa'yo, ang dami pang pwedeng tumanggap sa'yo. Correct. 'Di ba? So, para sa akin sa kanya, kay Mary, kasi partner kung kay Luisa, tapos hindi siya mahilig na lahat ng hilig mo, ano Oo. gagawin nyo? Oo, Dalawa. Laglag ka na, Luisa. Correct. Sorry. Pwede ka na umuwi. Sorry. Kawawa naman na ng jowa. Nawala ng love life. Tapos yung isa, si Better Fel. luck next time. Oo, si Feli. Hindi naman all the time kakain kayo. Diba? Bakit diabetic kayo pagdating ng Kaya panahon? nga. Tapos sa sugar nyo Oo. lagi kain ng kain. Correct. Daming rice. Tama. Sarap na ulam eh. Oo. Di ba pag magkasama kayo, parang humaling ka Oo. sa ano niya, sa luto niya. Eh, Oo. hindi naman lahat ng oras magluluto niya. Magsisimba din kayo. Tatakbo din kayo sa CCT. Oo. Ang daming iba pwedeng gawin. Jogging-jogging din. Diba? Manonood din kayo ng sine. Oo. Hindi naman pag nakita kayo, kain. Mamaya, kain na naman. Diba? Good luck sa timbangan nyo, Correct, di ba? good Pag luck. gano'n. Diba? Magandang option yun. And sa akin, partner, yung hindi siya comfortable with being a single mom kay Feli. Ano yan eh, unfair yun for Feli. Dapat buy one take one or buy one take three kung Yes, ilan man yung yes, anak, yes. 'di ba? So hindi pwedeng hindi mo tanggapin yung mga anak. So doon sobrang laking ano niyan eh, red flag. Huwag mo nang i-pursue kung hindi mo naman kayang tanggapin yung mga bagets niya. Correct, Huwag mo nang correct. saktan si Feli na ma-inlove rin siya sa'yo. Tapos hindi mo naman kayang tanggapin yung mga bagets niya. Bad yun. Tama, makakasakit ka lang. Oo, tsaka higit sa lahat, makakakuha ka na naman ng mga restaurant na masarap kumain. Hindi kailangan ng babaeng masarap magluto, 'di ba? Correct ka dyan. Maganda yung option na napili mo para kay anong pangalan niya? Kay Mary. Si Mary ba? Hindi, yung Si lalaki. Ricky. Si Ricky, Oo, di ba? si Ricky. Maganda yung napili mo para So kay sorry, Feli, laglag ka na. Sorry, Luisa. Luisa. Uwi ka na. Para trabaho lang. I'm so sorry talaga. Hindi po kayo na pumasok sa top 1 ay sa top 3. Ako naman, siguro, in general, yung sa nararamdaman mo lang. Importante kasi kapag sobrang mahal mo yung tao, ramdam mo yan, may mangingibabaw sa kanilang tatlo. Meron. Hindi pwedeng pare-parehong sila iisa kayo ng nararamdaman, di ba? May angat dyan. Yung tipong pagkasama mo, Meron nakakausap talaga. mo yung taong ito, para nasa cloud 9 ka. Correct. Parang nasa heaven. Iba yung kilig kapag ka, yun nga yung parang bumibilis yung oras. Yes. Bumibilis tas bumabagal. Alam mo Tama. yun? May ganun eh. Bumibilis kasi parang ang bilis ng oras pagkasama mo siya kasi Oo. nag-e-enjoy ka. Ang saya mong kasama. Bumabagal, yung taong yun. correct, bumabagal kasi kapag ka gumagalaw siya parang nagsa-slow motion. Alam mo yung Oo, parang oo. mga ganun. Meron yan. Yung tipong isang yakap lang sa'yo, parang tanggal lahat ng problema Correct. mo. May ganun. So, Meron. tingnan mo yung aspetong yun. Pangalawa, dagdagan natin yung yung qualification mo kasi hindi mo kinonsider din dito yung pagiging practical mo eh. Yan. Kailangan na pag pumapasok ka sa relasyon, practical ka na rin. Oh, Tingnan mo yung bank account. tingnan. Alamin mo yung mga Alamin mo anong Ano yung net worth assets. niya? Tanungin mo kung may insurance ba. Yan. Tanungin mo pag namatay, magkano yung matatanggap ng mga beneficiaries. Yan Yan. yung mga dapat mga inaalam. Alam mo, hindi na That practical tayo. Oo Hindi mahirap pwedeng- ang life. Oo. Hindi pwedeng yung love lang lahat, happiness lang lahat, joy, ganun. Yan. Ayaw natin ng mga sakripisyo sa huli. Tsareng. Dapat tatanda kang masaya. Oo. Tatanda kang komportable ang Correct. buhay. Ganun. So, idagdag mo yung sa qualifications Yan. mo. Sino sa kanilang tatlo? May pinakamalaking network. May magandang assets sa madaling salita. Sige. Pwede. Hindi mo tinignan yun eh. Hindi eh. Kaya- May mali ka doon eh. So malamang yan yung na-pick up mo sa amin ngayon. Yan. Ngayon, i-consider mo yan. Oo. Ngayon, kung si Feli, si Yan. Feli pala, Oo. ang may pinakamalaking net worth, Yan. pwede tanggapin mo na yung pagiging single mom. Di ba? Charot. Wala Hindi, nang ibang konsiderasyon. Correct. Pasok na agad eh. Sa intention mo eh. Actually, partner, tama yung sinabi mo eh. And to you, Ricky, it's really about the intention. Ano yung intention mo para magkaroon ng isang relationship? Para Correct. saan? 'Di ba? Is it for future purposes, stability?
Is it for your own happiness at this point? Totoo. Yung mga ganun. Kasi pag tinanong mo ang isang tao, may kaibigan ako, bakit gusto mo magpakasal? Kasi gusto ko lang magkaroon ng anak. At pag nagkaroon ako ng anak, Okay na, iwan tanging niya. yaman ko na sila. Oo, Happy na ako. may mga ganun. May mga iba naman, partner, Oo. ayaw nila magkaasawa, anak lang gusto nila. O, diba? Kasi ayaw nila ng complications of having a husband or a wife. Correct. Diba? May mga iba naman ang intention talaga nila. Gusto nila makapangasawa ng stable na. Yes. Para hindi na nila intindihin yung mga yung mga kakainin nila sa araw-araw. Oo. Diba? Hindi na siya issue. Correct. Diba? Depende sa intention mo. Hindi kami Bakit mo gustong makipagrelasyon? Correct. Di good luck sa'yo. In fairness, alam mo sa'yo, Ricky, you're one of the lucky ones. Yes. Kasi yung mga iba nagkukumahog para merong i-pursue. Tama. Nagkukumahog na may magustuhan. Wala eh. Nagkukumahog na may magkagusto sa kanila. Tenga nga eh. Oo. Diba? Nilalatak na nga, nilulumot Wala na. na. Nagsasara na ang butas. Correct. Diba? Hindi nagamit. Ng mga katawan, di ba, mga pores. Oo. Wala na. Walang gumamit eh. Kasi, Kumbaga sa sa tenga, Oo. napahing na. ano na pahing? Paano pahing na? Yung nagsara yung butas ng tenga kasi hindi nawala- pinapasukan ng walang hikaw. earrings. Oo, Oh, 'di ba? mga Sipin mo 'yun, ang ganon. lungkot, nagsara na. Parang puso mo, di ba? Hindi nagamit ng sara. Nagsara na. So alam mo, maging thankful ka ngayong araw na ito kasi may mga pagpipilian ka. May mga Yes. ibang tao ang prayer nila, Lord, please, huwag niyo naman po hayaang magsara. Kahit sino na, di ba? Kahit sino Bigyan na mo lang. kahit isa. Kahit sino na lang. Di ba gano'n naman yun? Actually, pag Oo. naghahabol ka na pati, Oo, kaya. di ba nang bata ka, parang, Lord, I want a man that's, that's rich, Yan. may paninindigan, Pogi, pogi, maganda. maganda ang katawan, may abs, 'di ba? I Oo. want a man like that, 'di ba? Habang tumatagal tapos hindi ka nakakahanap ng gano'n, 'di ba? Lord, nasa na ba? Kahit sino na lang. Oo. Kahit sino man. Oo. Ano man. Wag lang po magsara ito. Chuchusi ka pa ba? Nagiging makipot Oo. na. Nakakaloka. You're blessed kasi you have Yes. options. 'Di ba yung mga iba, ito na lang kasi wala nang choice. Ang ganda ng pogi problems mo. And Mapapasana all ka na lang talaga. And alam mo, pumili ka na kasi I think you're the person who really wants to love. Yes. Ayan. So ibigay mo na yung pagmamahal na yan dun sa tamang tao. We wish you good luck. Yes! Salamat sa iyo, Ricky, for sharing your story with us. At kung ikaw ay meron ka ring kwento na gusto mong i-share sa amin, pwede mo kaming i-email, send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Mali mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send mo na yan, Kabisyo. muli ako po si Nicole Yala At ako naman si Cambio King Chris Chuper. na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yon!